saan mo iti-take yung CCNA exam. Okay? Previously, yung mga CCNA exams can only be taken sa mga Pearson VUE accredited exam centers. Pero dahil nga ngayon sa pandemic, 'di ba, nagbigay ng bagong option ang Cisco to take the exam sa bahay mo. Sa bahay mo lang, kahit saan. Basta wala ka doon sa exam center, pwede sa office mo or sa bahay mo. Yan yung tinatawag nila ng online exam option. Okay? To schedule an exam, paano ba mag-schedule ng exam ganito? Okay, kung gusto mo magpa-schedule ng exam, punta ka dito sa may view.com/Cisco. Actually, yun lang. O kaya type mo to home.pearsonview.com/Cisco. So, ang gagawin mo, magkikreate ka lang ng account dyan sa Pearson VUE. Ngayon, pag nag-register ka, hihingan ka niyan ng address. Diba? Mailing address. Ilagay mo yung tunay na mailing address mo. Dahil, dun sa may address na ilalagay mo dyan sa Pearson VUE na account mo, dun ipapadala ng Cisco yung certificate mo mismo, yung papel na certificate mo mismo once you pass the CCNA exam and other exams na iti-take up po sa Pearson VUE. Kasi, hindi lang Cisco yung pwede mong exam dyan. Marami pang mga industry certifications na nagpapa-host sa Pearson VUE. Diba? Yun. So make sure na yung lalagay mo na exam dyan, yun yung ine-expect mo na lugar kung saan nila ibibigay yung certificate mo. So, kung nasa ibang bansa ka, doon mo ilagay. Ibigay mo yung address mo kung nasa ibang bansa ka. Okay? Pero kung kunyari na lang teka lang kunyari, nasa ibang bansa ka ngayon, pero hindi ka sure kung forever kang nandun. Diba? Kasi minsan, yung certificate mismo na binibigay ng Cisco, inaabot ng ilang months bago maipadala. So, isipin mo, kunyari nasa Europe ka ngayon, kung saan ka man nandun ngayon, pero aalis ka rin dyan after 2 months, di ba? Tapos pupunta ka ng Pilipinas kasi doon ka talaga nakabase, ilagay mo na lang na mailing address yung sa Pilipinas kasi mamaya padala nila doon sa address mo sa Europe nung wala ka na. Diba? So, yun yung meron. Anyway, so after mo magpa-register, diba? Tapos mag-login ka dito sa may pearsonview.com/Cisco, makikita mo tong dashboard mo, di ba? So, pag magpapa-schedule ka, litan ko nga ng konti. Kung magpapa-schedule ka, kiklik mo lang dyan yung view exams, di ba? Tapos, dito sa may window na ito, lagay mo yung 200-301 na exam code. Di ba sabi ko nga sa'yo, maraming mga exam codes na meron yung Cisco. So, ang kailangan mo ilagay, yung 200-301 na exam code para eksaktong yun yung lalabas sa'yo. Yun yung Cisco Certified Network Associate na exam. So, click ko lang go. Diba? Okay. So, sabi ko nga sa ngayon, meron tayong 2 exam options. Diba? So, pwede kang mag-exam dun mismo sa may testing center, diba? Ng Pearson VUE mismo. Take note, yung mga Pearson VUE exam centers are available worldwide. So, kahit na nasaan ka pa ngayon, diba? Kahit nasa Europe ka man, nasa States ka, nasa Saudi ka, kahit nasaan ka man, merong Pearson VUE exam center na malapit sa'yo. Okay? So, kung gusto mo na dun ka mismo sa may exam center ng Pearson VUE mag-exam, yun yung pipiliin mo at a local test center. Or, pwede rin na gawin mong option, yung i-take mo na lang yung exam sa bahay mo online. Okay? So, pag tinake up mo yan online from my home or office, diba? So, ang gagawin nila, i-verify nila na yung computer and yung internet connections mo nagmi-meet na minimum requirements for online testing. Diba? So, meron silang testing something. So, i-click mo lang yan. Okay, i-click mo yung next. Click ko nga yung next. Teka, previous ko lang muna. Ang dami yung sinasabi. So, anyway, ayan. So, i-click mo lang yung minimum requirements dito para i-testing niya yung mga meron sa'yo sa requirements. So, ang requirement nila, tingnan natin. Tingnan natin kung anong requirement nila. So, meron silang requirement ng operating system. Kailangan yung mga firewalls daw, corporate firewalls, please take your exam in a setting without a corporate firewall. So, kung sa office ka mag-e-exam, dapat walang firewall kasi baka i-block yung mga ports na ginagamit ng exam software. Tapos kailangan mo ng mga software, blah blah blah. Tapos meron siyang requirement na internet connection, at least daw 3 Mbps down or up is required kasi importante yung upload speed. So kailangan mo i-check yung upload speed ng connection mo kasi nag-upload ka ng video, naka-webcam ka kapag ka nag-exam ka. So isa sa mga requirements is meron kang webcam, meron kang microphone, at saka may internet ka na maayos. So, ito yung mga requirement nila. So, sabi, kapag mag-exam ka online,
Ito daw yung mga kailangan maliwanag. 'Di ba? Please be on the background. Kasi pag nag-online exam ka, ano yan, may schedule din yan. May nakatingin, 'di ba, naka-webcam ka, so naka-video ka, mamaya naggagawa ka ng mga kodigo mo doon, o bawal 'yon, 'di ba? So di pwede may padaan-daan ng mga kamag-anak. Kasi siguraduhin mo na lahat ng mga kamag-anak mo, yung kasi kasama mo sa bahay, bawal dumaan doon sa may space mo habang nag-e-exam ka at wag silang maingay. A quiet, distraction-free environment. Kaya nga, yung mga nababasa ko ngayon, yung mga nag-online exam, ang isa talaga sa mga maganda na time para mag-exam ka ay madaling araw kung saan tulog lahat ng mga kamag-anak mo para hindi sila magalit sa'yo. Na, kasi nag-exam ka. Diba? Kailangan quiet, distraction-free environment. Kasi, chine-check yan ng proctor. So, medyo stricto sila dyan. Tapos, kailangan mo ng picturean yung lugar mo bago ka mag-check-in para malaman nila anong binasa paligid mo. Mamaya may mga nag-aaral, may mga sulat na mga kodigo nasa pader, tapos yung pala yung buong kwarto mo graffiti na kasi kinumpletuhan mo ng kodigo, hindi yun pwede, diba? Ayun, no one else should appear through the webcam. So yun nga, bawal nga may padaan-daan ng mga kamag-anak mo kasi yun naman kasama mo sa bahay, kaya madaling araw ka na lang mag-exam para hindi sila magalit sa'yo. Tapos, kailangan walang mga, kahit na anong bagay doon sa may desk mo, kailangan linisin mo, kung makalat yung mesa mo, maglinis ka minsan lang. Tapos, bawal din gumamit ng calculator. So, yun. Tapos, nangangailangan din sila ng ID, di ba? So, pag mag-online kayo, yung mga requirements nila. So, yung mga ID dapat must be government issued in their original form. So, ano yung mga acceptable ID? Driver's license, at kung alien registration card. Pero kasi maganda yung driver's license, pwede yun, di ba? Kasi chine-check ng, chine-check ng, tayo nito, ng proctor, yung proctor foreigner. Kaya importante sa kanya, yung tunay na government ID. So, kung wala kang driver's license, passport, di ba? Passport. Ano pa ba yung mga IDs na meron tayo sa government? Hindi ko na alam. Pero dapat meron kang picture, tapos naka-plastic siya. Ma'am, wala akong kahit na anong ID kasi estudyante pa lang ako, pwede bang school ID? Hindi ako sure. Pero kasi, ulitin ko, yung proctor, hindi Pilipino, foreigner. So, stricto sila dun sa mga ID kapag sa online exam. So, pag wala kang ganun, baka hindi nila i-consider yung ID mo. Nagigets mo kung school ID lang yun, di ba? Baka hindi nila i-consider. Kailangan government issued ID, 'di ba? Tapos mukha mo talaga 'yun nandoon. Pag wala ka doon, wag mo nang i-consider yung online exam. Okay, mamaya i-disqualify ka pa ng proctor kasi depende sa trip ng proctor 'yun. So 'yun yung mga meron tayo. Well, anyway, okay, so 'yun yung meron sa ano ba to? Sa online exam. So may mga requirements sila bago ka makapagpa-schedule at magbayad. So ulitin ko, kailangan mo ng webcam, kailangan mo ng microphone, kailangan mo ng medyo magandang internet, at least 3 Mbps upload and download speed. So, kung hindi ganun kaganda yung internet mo sa bahay or internet niyo sa office, wag ka nang mag-online. Kasi mamaya, in the middle of nung exam mo, biglang maghang yung connection mo o kaya mag-intermittent. So, mga mamumblema ka dun. Diba? So, anyway, pag wala kang ganun, pwede din naman na ayaw mo yan. Diba? Yung maraming estudyante na pumapasa ngayon, na yun yung ginagamit nila na option for taking an exam, or pwede ka rin dun sa at ay local test center. Pwede din naman yun, di ba? Maglagay ka na ng face mask, face shield, sandamukal ng alcohol, mag-ingat kung kusutin yung mata mo sa ilong mo habang nag-exam ka para safe, di ba? Anyway, at a local test center, pwede rin yun, di ba? So, ang gagawin mo dyan, pagka gusto mo dun ka mag-exam kasi estudyante ka pa lang, wala ka talagang government issued ID, kaka-graduate mo lang, 'di ba? So pwede naman kapag sa mga local test center ko consider nila kahit postal ID. Yung sa may online lang, yung hindi ako medyo sure kasi hindi nga Pinoy yung magpapa-exam sa'yo, mamaya hindi niya tanggapin. Sa local test center, ibig sabihin, Pinoy, yung proctor mo, ko-consider niya yung postal ID mo kasi government issued din naman yun. Okay? So pagka nagpa-schedule ka na, pinili ko yung at a local test center, click ko yung next. Okay? So, piliin mo English, di ba? Unless gusto mo Japanese. Kung ka Japanese, di ba? Why not? Coconut. Di ba? So, ngayon, ang gagawin niya, ibibigay niya sa'yo yung exam price. Di ba? So, sabi ko nga sa ngayon, ang CCNA exam ay nasa $255. It may go up
in the near future. Kaya kung pinapanood mo itong guide ko na to, 255 siya sa ngayon, baka pagdating ng panahon, bakit ganun hindi na 255 sa akin? Kasi nga tumataas yung presyo na yan. So pag okay ka, agree ka sa 255 na ipon-ipon mo na yan, click mo na yung next. Okay. Next. Tapos, accept. Wala ka naman choice kung ano man yan. Next. Tapos, ayan, so nandiyan yung address ko. Tatanggalin ko yan. Okay, anyway, sa susunod na window dito, ibibigay niya sa'yo yung mga exam centers na malapit. Kasi bubuksan niya yung GPS ng PC mo, di ba? Tama ba GPS ng PC mo? Basta kunin yung location mo, depende sa IP address mo. Ngayon, malalaman niyo kung nasaan ka at ano ba yung mga exam centers na malapit sa'yo. So, pwede ka na lang pumili dito saan. Maraming magandang exam centers. Sa ngayon kasi, halos maganda na internet ngayon eh. Di ba? Kagaya nung dati nung kapanahunan ko may mga exam centers na naglalag yung mga connection nila dun sa may exam server. So ang i-consider mo na lang ngayon kapag magpapaschedule ka kung saan test center ay yung pinakamalapit sa iyo, di ba? Sigurado mo pare-parehas na ng itsura ng mga examination room nila ngayon kasi magaganda na, tsaka isa lang naman talaga yung required nila, yung monitor dapat yung square. Ayaw nila nung wide na kasama yun sa mga requirements sa exam centers. Hindi sila pwede maglagay ng mga pang-gaming na gamit. Dapat yung mga normal na mouse, normal na keyboard, normal na monitor. Na kaya pare-parehas na ng itsura yan. Ang concern mo na lang kasi palagi yung connection sa internet. Pero kasi sa ngayon, pare-parehas na lang yan. So, i-consider mo yung pinakamalapit na lang sa'yo. Diba? Para hindi ka mahirapan pumunta doon kapag mag-e-exam ka. So, ulitin ko nga, may mga person view accredited exam centers worldwide. So, yung makikita mo dito, depende dun sa location mo. Okay? So, basta, kunyari na lang ito. Okay? Tapos, pagkatapos niyan, tandaan mo lang, natanggalin mo yung address mo. Magulat ako nandun kayo sa labas. Anyway, so, ngayon, sa isang exam center kasi, makikita mo dito yung kalendaryo na napili ka na lang kung kailan yung gusto mong exam. Tapos, may mga available times sila. Sa ngayon kasi pwede ka na may exam sa exam center kasi nung nakaraan yung mga ECQ pa, wala eh. Ngayon pwede na, 'di ba? So pili ka, make sure pagka mag-exam ka mga 1 hour before, ganun, o 30 minutes before. 1 hour before na doon ka na sa lugar, tapos 30 minutes before punta ka na doon sa exam center para medyo nababawasan yung kaba mo, na doon ka na, parang mihinga-hinga ka na ng malalim. Tapos, check out ka. Okay, game. Ganito saan ba to? Accept. Okay, game. Pag magpapaschedule ka ng exam, okay, so meron kang 2 options para magpa-schedule actually. Meron kang 2 options para magpa-schedule ng exam actually. It's either, di ba doon sa may mga testing centers, pwede ka tumawag doon sa exam center, tapos magpa-schedule ka sa kanila, at susulat nila yung pangalan mo, tapos pag dumating ka doon sa exam center, doon ka na magbayad. Pwede yun eh, bayad ka ng cash. Kaya lang, kapag nagbabayad ka ng cash, papunta doon sa may exam center, di ba $255 yan? Ang gagawin niya dollars, hindi ka pwede magbayad ng dollars. Hindi nila tatanggapin. Dollars, tatanggapin nila. Pero may additional pa. Nagigets niyo? So, pag nagbayad ka ng, sabihin natin, $255, kaya may dollars ka talaga, pati may pisong, tig $1 na barya-barya, di ba? Bayaran mo $255. Hindi lang $255 yung babayaran mo. Okay? Kasi meron pa sila mga additional na taxes, tapos, exam, depende sa exam center, may mga additional charges sila. On top, dun sa may $255 mo. So, pagka dun ka sa exam center mismo nagbayad, hindi lang $255 yung babayaran mo, abutin ka ng mga $300. Ganon. Tapos, kapag ka nag-convert pa sila, mas mataas pa yung conversion nila. So, ganun talaga. Kasi dati nagbayad ako, ganun nangyari sa akin. So, yung $255, sabihin na natin na $50, yung conversion ngayon, bago ako umalis ng bahay, sinek ko $50 yun. Pagdating ko doon sa may exam center, ang conversion nila $52. Kasi may dollar adjustment at yung chorba sila. May mga ganun pa sila, may mga adjustment chorba chenes. Tapos, plus 12% VAT, plus kung ano-ano pa mga charges. Marami pa silang charges, hindi ko na alam. So, depende doon sa may exam center. So, ang point ko lang, tataas yung exam mo besides sa 255. So, abutin ka ng mga 300. Magkano ba $255 kung 50? 13,000 magiging 14,500. Yung mga ganun 14 or 15 yung babayaran mo. So, medyo masakit na sa bulsa yun. Okay. So, point ko lang, pag magpapaschedule ka online. Tapos magbayad ka ng credit card online. Okay? Ngayon, kasi pag credit card yung binayaran mo, yung $255 na yan,
$255 lang talaga yung babayaran mo. May konting dollar adjustment, syempre, dun sa may credit card. Pero at least, hindi ka na magbabayad ng taxes. Walang mga taxes na. 'Di ba? Pag online, walang taxes. Diba? So, medyo mas nakatipid ka. Pag wala kang credit card, magpa-register ka na sa Maya. Okay, paano yan? Google mo na lang, 'di ba? So, ganun magpa-schedule ng exam para magbayad ka, tapos na yan. Tapos punta ka na lang dun sa may exam center. Okay? So, ganyan magpa-schedule ng exam.